mali. Makulay na buhay mga kabeli. Nandito tayo sa Benson. Benson ba to? Benson. Benson, San Fernando. So time check tayo 8:15 ng gabi. So meron tayong pinuntahan dito sa ano kasi mga kabeli, sa JBL. So yung ano to ito yung nabali yung pa na kailangan maoperahan. Ang problema, tinatawagan ko, minessage ko, Facebook, saka sa cellphone nila, yung dalawang number na binigay. Di namin makakontak mga kabeli. Out of coverage yung mga cellphone nila, pati yung Facebook nila is hindi siya naka-online. So yun, kakain na muna ng team. Ngayon, pag nag-reply siya ngayon, babalik ako para ibigay yung tulong natin para sa kanila. Yun, Benson. Walter Mark to, hindi naman Benson Yung sarap Benson. So yan mga kabeli, di ko alam kung Walter Mark to Benson. So dito yan mga kabeli, anong lugar to? Fernando. Oh. Okay muna, okay mga kabeli, kakain muna tayo. Tapos titingin ako ang cellphone ni Janjan para mapalitan natin yung cellphone ni Janjan. Yun. Shoutout kay mga kabeli. So yan, nagbigay kasi ng 2,000 si Tita Nanet para kay Jan. Sabi niya anong kailangan ni Janjan, ibibili ko. So yun, dadagdagan ko na lang mga kabeli kung magkano yung cellphone na mapipili natin para kay Jan. So tingnan natin, sana may bukas pa rito. Tingin po Tita Nanet. Hanggang alas 9 lang pala Yun Walter Mark. Yun mga kabeli, anong fast food? Shakey's, Goldilocks. Ayan, Goldilocks. Kaya lang wala silang ano dyan Ay, naalala ko si Kuya Aris. Gusto niyang ano dyan. Kuya Aris na natin dyan. Ayan, Goldilocks. Walang dining, sa SM Pampanga lang meron. Walter Mark. Pero Benson sa ano, handyman. Laki din Pa-cellphone muna tayo. Okay mga kabeli, titingin ko muna ng cellphone yan. Tita Nanet, Abogado Marquez, maraming salamat. Nagbigay siya ng 2,000 para kay Jan. Bili ko daw kung anong kailangan. So cellphone na nakikita kay Jan. Dahil luma na yung cellphone ni Jan Handyman. Benz. Lagi din ng Walter Mark dito mga kabeli. Ayun yung Benson. Oh, saan yung mga cellphone nila rito? Bakit? Natakot? Natatakot si Jan. Paul, tignan mo yan, baka maipit Yun, sa mga kabeli. Oh. Tumatalo si Jan. Wala ata cellphone dito sa baba lang. Ate, saan yung mga cellphone dito? Ayun, doon sa kabila. Okay mga kabeli, titingin ko muna ng cellphone si Janjan, tapos kain tayo. Thank you. So mga kabeli, nakapili ako Nokia. Anong unit yan sir? C10. Nokia C10. Para kayo Janjan mga kabeli. May YouTube din yan. So yan, ano din sa Wi-Fi connection. So pwede na kayo dyan ito mga kabeli. Well, ma'am, ayun Tita Nanet, maraming salamat po sa blessing. So yun, yung 2,000 na budget ni Jan, dinagdagan na lang natin para magkabago siya cellphone. Kasi yung cellphone ni Jan matagal na po. May 1 year na yung binigay ko yung cellphone ni Jan. Matagal po yun. Nasa magdadalawang taon. Ayun, patingin nga po itsura. So ang ganda mga kabeli Nokia. Thank you po, Tita Nanet. May charger din po. So, yan, kompleto. Okay, bayaran mo na. Hindi na natin sasabihin yung price. Thank you po. Ayos yan. Thank you po. Tita Nanet. Hindi po. Tita Nanet. Yun. Paano sayo? Kaya po.
Dahil Tito Nanet, maraming salamat po yan. Bago na po yung cellphone ni Jan. At least di na siya nahihirapan doon sa luma niya. Thank you. Okay mga Beli, kakain na tayo. Nakabili na ng cellphone si Jan. Asa si Jan? Binibenta mo nata kay Popo ah. Pesos? Binibili ni Popo, pesos? Okay, Kuya Mac. Yan, kain muna tayo. Saan nyo gusto? Hanap na lang tayo fast food. Yan mga Beli, nag-reply na. Ang problema, nasa operating room po yung yung tinutulungan natin. Walter Mark. Okay, hanap muna tayo makakainan mga Beli. Time check 8:20. So meron pa tayong ilang minuto? Ilang minuto pa tayo? 20 minutes. 30. Nga? 30. Pakakainin pa kaya tayo dito? So mga Beli, tignan natin kung tatanggapin ba kami sa mga restaurant dito. Pag hindi, sa labas na lang tayo. Saan po? Labas. Diyan, dali na, maiwan. Go, malakwan nyo dyan. Bagya. Oh. Wala ba masigil? Sa elevator kaya sakay natin si Jan. Kaya Beli, na. Sana. Diyan o, talon. Patalok sa'yo na, go. Galing ah. Tara na. Okay. Ano fast food meron dito? May Shakey's. Kumain na tayo sa Shakey's dati. Kaya lang, ano yan, pasta. Ginasal. Ha? Talaga yung baba ko. Bapa mo? Sinong bapa mo? So, very may tito siya rito. Si John Paul, ayun. Sorry. Ninong bapa na. Bala ba yan? Nina? Na? Ito ba na? Nina? Papali ako ito. Kita na kamag-anak. Shakey's? Ano, pizza tayo? Ha? O, sa labas na lang. Saan po? Sa labas. Saan? Shakey's. Ano, gusto niya dyan o sa labas tayo? Diyan pasta, doon may kanin. O, kanin. Okay, mga Beli, kanin tayo. Sa labas na lang. Hanap na lang tayo restaurant sa labas natin. So mga Beli, nandito tayo sa The Original Jojo's Bibingka Barbecue Sizzling Chicken. Yun, so yan mga Beli, kain muna tayo. So nag-reply na po yung yung nasa hospital. Yan, ngayon lang, galing daw ata sila ng operating room. So na-operahan nata. Hey, tara. So, Yun, mga yan. yata sa Jojo. Okay, mga Beli, order na tayo. Ano yung special tayo? Puto bongbong, di ba may yung dyan? Yung bibing namin yung dyan. Yung pagitan mo. Yun yung 200. Kaya
Beli, order lang tayo. Kuya Mac, maraming salamat Kuya Mac. Ito po, pag-partner po na sa Okay, yung price nila rito mga Beli. Yun. 200 per serving. Silipin po natin. Pwede po mag-video dito. Hello po mga ate. So yan mga Beli, sabi ni Ate Rose, mas okay itong combo. So meron silang set minuto, 228 ang serving. Hindi ko alam kung kita po sa screen ng TV natin. Yun o, combo A, combo B, combo C. So pork barbecue is filleted with tofu. Yan, no? Ang dami palang combo eh. Ito pa, combo. Ayan, combo ka na yun. Hindi po. Ha? Ayaw? Eh? Combo din, combo to raw niya. Yun. Ano sa inyo? Pili kayo. Ayan. Sisig lang po. Ha? Sisig ka na, sisig. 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 Apo. Sisig ka na, sisig. Yung pork sisig meron eh. Sige lang. Ata isang pork sisig, pork barbecue, ilan? From pork barbecue. Dalawa, tatlo. Ikaw? Chicken naman sa akin. Isang chicken, ikaw? Sige na rin. Dalawang chicken. Yun. Ako, ano ako? Ano ako dyan? Sisig. Ali. Ano? Ayun, chicken barbecue yung with lumpiang Shanghai. Ayun. Okay. Okay na po yan. Okay na. Bali, isang combo H, dalawang combo A, dalawang combo B, tapos isang combo E pa. Ilan taon na to restaurant na to? Since, saan nanggaling? Guagua o ano? Madami pong branch po dapat. Maraming branch. Wala po yung natira nung nag-pandemic. Ito na lang natira. Ayun. So yung mga Beli, dami nga naapektuhan sa pandemic. So marami daw silang branch dati. Ngayon, ito na lang, solo na lang tong Jojo's. Yun, barbecue. Okay na. Okay na. Ay, okay na. Pito, bali pito yan. Up. Tap, may drinks na yung order namin yan. That's Yun na pa. Ano? Waiting. Sisig, yes, sisig. Sisig. So si Jan sisig eh. Siya lang nakakaibang order eh. Jan. Last stress. Po, isang bagsak. Kaya ba't ako? Masaya si Jan, may cellphone eh. Ang ganda yung cellphone mo Jan. Apo, may weekend mo. Ito po. Yan o. Ha? Boss? Boss, yati. Yati po. Ayan na, Beli. Ito yung mga Beli, oh. Nandito na lang, nag-iisa. So, sa tapat siya ng Pampanga Animal Hospital. Nag-iisang ikaw. Parang kinainan natin dati, dami yung kaya no. Yun doon naman, barbecuean din. Bibingka, barbecue. Junjun no? Yun. Yun. Kape, tinulungan. Ha? Kape. Kape? Oo. Kape? Magkakape ka? Oo. Kaya mga Beli, hintayin lang natin yung order natin. So, yun. Pasilan nyo to mga Beli, try nyo. Ma'am, Anim pa lang po pala yung order niyo. anim. Anong wala? Ilan yung ilan yung pork, ma'am? Ano po, dalawa yung pork, tapos dalawa chicken. Tapos isang combo A, tapos yung sisig po. Isa pang B, yung pork. Pork. Bali, tatlong pork pa. Apa. Ayos! Kaya mga Beli, tikman din natin bibingka rito. Naku, nawalan tao. Tao po. Ate, paano din ang bibingka? Ilan? Magkano yung bibingka? 145 po. 145 isa. Magkano yung kare-kare? Magkano kare-kare ni Ka? Kano kare-kare? 300. 300. So, good for ilang person yung kare-kare? Look for 2 to 3 person po lang. 2 to 3. Kaya lang tanongin ka. Gusto nyo bait wala sila. Ano na lang, bibingka, pengi kaming tatlo. Para matik, para matikman din nila. Okay, kasabay na rin sa serving ha. Bali sir, yung bibingka po namin 15 to 35 minutes. Ang tagal. 15 to 35
order ko po sila. Okay. Sige, pero sa tingin mo magsasabay naman yan? Medyo magsasabi. Medyo. Thank you, thank you, thank you. Hindi ako tubig. Okay, mga Beli, ano? Okay na. So, extra tayong bibingka. Yun. Masarap yan. Special. Special bibingka, mga Beli 140. So, yun yung ano nito eh. Ito yung ano eh, mga best seller nila. Bibingka, saka yung mga chicken inasal nila. Chicken barbecue. Thank you po. So, mga Beli, yung soup oh. Hindi, egg soup yan tayo, no? Apo, egg drops. Egg soup. Libre yan. Apo, refillable soup. Refillable. Yes. O, bakit? Refillable eh. Ali. Balik wala si Toto. Po. Okay, banat. Pray mo muna dyan, Yusuf. Pray muna tayo dyan. Okay. Oo. Lagi po. Lagi po. Respect ko. Respect. Amen. Amen. Baso. Harap na. So, Abel, tikman natin yung soup. Soup. Egg soup. Apple soup. Ano pa nito yung top slogan niya? Sarap. Diyan mapali ah. Opo. Tikman natin yung soup nila. Ang sarap. Lara. May ano dyan ah, chili paste. Ngayon. So, yun. Dumating na. Chicken barbecue. Po. Sino ba chicken barbecue? Papa. Isa po. Yun. Chicken barbecue. Pampo beef. Pork barbecue. Pork barbecue. Ano pa sa akin? May siya ngayon sa akin. So yan, may gulay, may pork barbecue. Let's go. Ito. Ito. Barbecue. Yan, pork. Chicken. So isa order niya mga Beli, 228 lang isa. Ayun na. Pork barbecue kay Japon. Makali ko dyan. Makali ko na. Diyan mapali Oh. sisig ha. Pag ito mapali sisig. Diyan yung natatanong niya mapali ha. Ayan, may pumapasok, may customer din. Gulay. Gulay. Tingin, Gulay, tingin, gulay. gulay. Tingin. Mga beri, tapos ito yung bibingka. Dyan sa inyo yung isa. Kain po. Special babang bibingka. Special bibingka. Sarap gulay. Yung sa akin na lang wala. Yan. Tingnan natin sisig. Diyan na yung sisig mo. Mapali na. Ayun po. Combo. So yun mga beri, ito na yung sa akin. Hindi kasya sa... Ito, tingnan nyo tata. Okay. Pakita mo, cameraman. So mga beri, ito yung sa atin. Combo. Dapat gato na rin order nyo. Kaya nga eh. Balik nyo. Hindi siya ngayon ang gulay. Siya ngayon sa hindi yung pansit eh. May pansit to eh. So wala, no choice kayo. Sa inyo na yung kanan. Magkano. Mga beli, yun ang pinangakanin ko yung Bibingka. bibingka. Eh sila yan, may mga bibingka kayo ha. Gitna ko na lang, sino may gusto ko, kuhanin. Okay, kain muna tayo, so... Ha? Bebe. Hey, cameraman, pwesto mo na yung ano natin, tikman natin siya ngayon, mukhang masarap. Hap. Yan, sabi Yun o. Sarap mga pwede. ko masarap. Okay, pre.
belly, kain muna tayo. Kaya po tayo mga belly. Shanghai. Gulay. Sa akin may pansit canton to. Halos same price lang. Mga belly, kain tayo. Sarap. Pansit. Gak. Dah. Jangan. Mga belly, specialty dito barbecue. Anong lasa ng barbecue sabihin niyo? Ito, masarap Oras po. po mga belly. Malasa. O, saw natin. Mga belly, sarap nung barbecue, malasa. Tapos may special sausawan sila. Napakasarap. Mainit dyan, pale. Maglabang yan. Nabeli, tikman natin itong sisig ni Jan Jan. So sisig Kapampangan, wala siya mayonnaise. Pero sa tingin ko may atay naman ako. Ba, ano lahat? Sarap po mga belly. Naman po. Naman. Sarap yung sisig. Sarap barbecue. Sarap po. Pati yung gulay. Gulay, sarap. Tikman nyo yung pansit, sarap. Nakabili yung pansit naman. Nabutan namin ng oras sa daan, mga bel. Okay, bibingka. May mga bibingka. Special bibingka. Lagyan natin ng buko. Buko ba ito? Ngungot. Yun, mga bel. Sarap. Go, kukuha dyan, panggili mo na. Ayan dyan. Ah. Sarap ng bibingka nga, Betty. May itlog na malat. Go! Kuha ka dyan. Sarap ka. Ayos. Yaman dyan. Nasi ka ba? Ngayon, Sarap ng sauce, mga belly. Ano siya, ito yung pinagpakuluan pinagmarinate ng barbecue tapos pinalaputan kagaya ng ginagawa natin sa baby back ribs. Tapos siya yung ginagawa sa usawan. Pasok na pasok yung lasa sa manok. Sarap. Sarap dyan. Nasi ka ba pa? Hindi na po. Kuha yung kanin. Yun, barbecue sauce, mga belly extra. Kuha tayo. So mga belly, naalala ko yung sila, yan, Manlutak family. Yan sila Ate Jo, saka sila Ate Weng, sila Kuya Rico, Kuya Aris. So natikman namin ang Junjun dahil sa kanila. Junjun barbecue dito sa San Fernando. Ay, sarap. So ganun din ang lasa nito, mga belly, hindi nagkakalayo. Yung dati Junjun, ito naman Jojo.
Why, pag ano, kuha yung kanin dun. Okay na po. Meron po bili ka. Mayroon. Ayaw kayo? Ano ba? Tagalog si Jan dyan, ha? Ah, Jan. Tagalog ikaw? Sarap. Jampol, oh. Sarap. Hindi po ito, malambot. Kainin yung pansit, oh, sayang. Ga. Patik mo may bibingka, ang sarap. Paul, bibingka. So tayo, hindi na tayo nag-rice. So bibingka, gawa din sa kanin to eh. Ay, sa bigas na. Yes po. Galapong, ang tawagin. Yaman na. Yan. Naman. Nabaw. Ha? Nabaw. Sabaw. Nakakalabaw. Ano yan? Diyan, vegetable soup. Ketchup. Tao na. Busog si Jan dyan, ha? Bakit? Ha? Sarap yung manok, ka. Manok, sarap. Bibingka, masarap. So mga belly lahat, masarap. Pork barbecue. Yun. Sarap ang bili ka. Panalo? Sarap. Mga belly, sarap. Hoy, paso yung tubig. Ito po, layo na kinukuha na mo. Ito, ha? Thank you. Sarap na sisig, Paul. Ha? Yaman? Yaman. Mas masarap yung talbos dyan eh. Talbos ng kamote, yung binlag mo. Anong tawag doon? Ensalada. Ensaladang. Talbos ng kamote. Uy, ginagawa ni Kuya Jimmy yun eh. Opo. Shoutout. Yan, sa Gym Squad yan. Napanood ko sa kanila. Tapos napanood ko din kay Jam Paul. Kinopya mo ba yan? Kay Kuya Jimmy? Hindi po. Iba po yung sa kanila. Sukay sa kanila eh. Kalamansi. Yung sa'yo? Kalamansi. Kalamansi. Kaya Beli, panoorin nyo yung vlog ni Jam Paul. Nagluto siya ng talbos ng kamote. Tapos ginawa niyang ensalada. Up. Kalap. Naman. Ano pa? Ito po. Busin niyo yung bibingkas ha. Naman yun. Ano yun? Yan dyan, nakisat ka lahat ng kanin, gutom. Yung gusto ko. Yung bahay ko. Na. No. Ebon. Ebon sa bahay. Oo. Puro Ebon na lang naririnig ko sa'yo. Ulam Ebon. Opo. Apo? Ano ba? Uy. Babi. Manok. Chicken. Chicken. Katong fry. Naman. Okay. Okay mga Beli, yan, patapos na kami. So pasyalan nyo to mga Beli, Jojo. Dito siya sa anong way to? Papuntang Angeles yan eh, no? Mga Beli, search nyo na lang sa Waze. Yan kami, doon lang kami din minsan naghahanap ng sa Google ng location para madali namin matunton. Right, so yan, nakausap ko na yung sa ospital, hinihintay na po tayo doon. Sabi ko, kakain lang tayo, tapos diretso na tayo doon. Yun, thank you. Wala daw po signal doon sa kwarto nila. Kaya mga Beli, kukuha na ng bill out si Jampal. Opo, bilaw po. Tapos marami po. Eh, sexy.
Paano? Bilang po ano. Kapwa ng makabang mga yun. Ay, may last bosses oh. Bilang po! Yun. Diba ata? So yun mga beli, ganyan po kasaya si John Paul. Akala niya binubuli ko po yan. Hindi po. Kumbaga madalas kong biruin si John Paul. Madalas kong ano yun. Yun. Hindi ko naman po mabiro si Adam. Baka bigla akong sambagsak, ma'am. Ay, abusin nyo na to. Thanks yan ta. Grabe. Hindi ka kasi kumuha ng extra rice mo kanina eh. Hindi po. Ha? Bigat sa ano. O, nabusog kayo? Oo, busog po kami. Ayan, thank you kayo kay Kuya Mac. Kaya Mac, thank you po. Sana, very ayos na. So, busog namin. Yun. Boom. Ayun, kuhanin mo na yung bill. Ate, nasa na yung bill? Mahaba po. Paul, maganda yung isa. Ligawan mo. Dalaga yun. Hindi po. Ayun, sakaya. Pakahaba nga mga kabili. Ayun. Yun. Best award! For tonight! Ito po talaga yung nabilang. Ano yung nakasulat? May nakasulat eh. Suot mo, Total. Ito po. Yan po, total pag kinain na, pakahaba. 261. 2061. 2061. Suot mo nga yung ano. Tapos rampa ka. Tingnan, rampa ka. Kaya pasuot ko sa ito. Yee! Kaya alaw. Suot na suot. Suot mo ni, suot. Okay, mamili. Tapos na tayo. Magbabayad na tayo. Kuya Mac, maraming salamat. Para yung naghihintay sa atin sa ospital eh, mabisita na natin. Okay? Okay mga beli, tapos na tayo kumain. So nakapagbayad na rin tayo. So diretso na tayo sa ospital. So mga beli, ito JBL Hospital. So yun, naoperahan to mga beli. Nabali yung pinaka paa. So babae po to, babaeng may edad. So isasama ko yung video niya rito para mga beli, para makita nyo rin po. Yun, time check tayo. Mag-alas 10 na po ng gabi. So ginabi na kami. Kanina ko pa sila kinokontak, di ko makakontak. Mabuti na lang nung mag-reply sila sa akin. Nandito pa kami sa San Fernando. Okay? So yung mga beli, bago tayo tumuloy sa ospital, so ibibigay ko muna yung pampasaya ng Team Cabelli. Yo, mga kabili! Thank you po! So mga beli, nagpadala natin ko 1,000 si Tito Eduardo Laksa. Yan, tapos maraming salamat din Tito Eduardo Laksa para sa pamilya ko na blessing na binigay nyo sa amin. Tapos sa Team Cabelli, maraming salamat din po. So tigwa 1,000 bawat isa. Yun, thank you po sa inyo lahat. Tito Eduardo Laksa. Yan, advance happy birthday. Yun, advance happy birthday po. So August siya. So ka-birthday siya ng tita nyo. Yun, birthday po. So Tito Eduardo, maraming salamat. Advance happy birthday po. Yan, thank you. Hindi nyo po nakakalimutan yung birthday ni Mrs. Oh, sino mauna? Ako na po. Yun, Tito Eduardo Laksa. Thank you po. Yeah, boy. Yung maraming salamat po, Tito Eduardo. Sige po kay Tito Eduardo Laksa. Go. Oh, dyan na. Thank you po, Tito Eduardo Laksa. Sige po. Dito. Ayan, Tito Eduardo Laksa, maraming may sasabihin ka? Thank you po. Okay, mga belig, puntahan na natin yung may sakit. So, aabutan natin siya ng tulong para pandagdag po sa gastos nila sa ospital. Okay, go! So yung mga kabeli, nasa tapat na po tayo ng JBL. So ayun na po yung JBL mga kabeli, ang pinakamalaking hospital sa Pampanga, dito sa San Fernando mga kabeli po. So hinihintay lang po natin si tita na bumaba mga kabeli. So yung mga beli, nandito na yung kapatid ni Ate Edita. So siya yung nabali yung pa na kailangan operahan dito sa
JBL Hospital. So kanina hindi ko sila makakontak gawa ng wala pa lang signal sa loob. Mabuti na lang nag-reply sila nung ma-receive yung sa FB page, sa FB na nag-message ako. Pero tinatry ko silang tawagan kanina. Sa mga Beli, magbibigay ng 4,000 ng kabeli para sa mix. Thank you po, Baby. Para gula pong South Delhi. So ayan. Takal salamat yan. So ilang araw daw si ate dyan? Wala sinabi, pero na-opera na siya. Opo. So, ayan. Kanina pong 3. So ayan mga Beli, na-opera na kanina 3. Buti na lang, umabot tayo. So yun, sa mga Beli, sasama ko yung video nyo rito ni ate para makita nyo rin po yung kalagayan ni ate na may naputulan ng paa. So tapos sa gustong magpadala ng tulong yan, alam nyo naman po yung Gcash account ko, lalagay ko na lang po sa link para sa gusto mag-send ng magmamahal sa kanila. Okay, time check, alas 10:15 na lang gabi mga Beli, nasa daan ba tayo? Salamat ate. Pakisabi kay ate, pasensya na sa tulong ko. Salamat. Maliit lang. So yun, thank you. Yun mga Beli. Tayo mga Beli, tapos na tayo sa mission natin sa hospital ngayon. Nabigay na rin natin yung para kay Janjan sakay sa team. So yan na, maraming salamat po kay Tito Eduardo Laksa sa biyayang binigay niyo po sa Team Gabelli. Saka kay Tita Nanette Abogado Margas, maraming salamat tita para kay Janjan. Yan, masaya yung bata at may bagong cellphone po siya. So yun, at least napasyalan ko na yung isang pinangakuan ni Gabelli na tutulungan niya. Hindi man gano'ng kalaging naiabot ko, at least yung effort natin na pinuntahan natin sila sa hospital nagawa na natin. Thank you. So outro Gabelli. Ingat lahat. God bless all. Thank you. Thank you po.